Hanggang December 20 yung permit to travel. 20. Pacheck na lang yung CRR. Hindi. Bakit tatlo na yung kasama niya mag-asal? Hindi. Eh, parang ano pala, parang gold. Austria. Austria. Austria Akala ko pala. yun. Austria pala. Akala ko ano. Baka mga bagong Labas labas pa. na. Bilis pa rin. Hindi na ako bibili. Ay, ang gaan. Ang gaan pala po. Ang ganda. May kasama na. Accessories eh. Tat. Nahawak ko maganda para madali. Kasi iba ginaganon mo. Mas maganda hawak ko niya. Kunti lang naman. Ito yung lock niya. Kabila. Kapag bibitawan niya, no? Kahit hindi mo na ano. Tapos pwede mo siya i-click. Salin mo na ito. Baka bigyan mo tumansik. So. Baro. Okay. Ginagawa oil. Lagyan natin oil. Maano. Tuyo. Sige na tayo. Double check mo si Riel mo. Ito si Riel namin na. Talagyan mo na oil para testing mamaya. Buti pinabuksan mo. Hindi na punod ako eh. Yung ano na yan. Oil daw talaga yan. Mukhang kalawang ano. Pero oil daw. Yung gilid. Hindi po siya nagkakaskasan. Nagulid niya. Marami oil niya. Para ma-sound check din natin. May ano ba si Sardino? May firing range ba? Nakantay na yun. Saan yung mga video niya na nagkakano? Sa labas yun. Pero dito lang sa amin. Mga probinsya pa yun. Batang ano, Okay, Bulacan. sir. I-check nyo na po yung serial number. Ito po yung FA card. Signature rin din po dito sa card. Dito po. Ano ko nito sa inyo? Sabi na. Tapos ito sir, sa baba. Okay, dito na siya. Sa baba. Pinakamaba. Okay. Sawakan mo dito. Para kasi minsan umaangat yan. Baka paglagay mo ng slide, umaangat yan. Medyo alalayan mo lang din. Kasi itong dalawang to, tutok mo lang dyan. Tapos naka-flat dapat yan. Ayan, tapos diretso ka sa. Once na okay na po yung serial number. 3 magazine. Okay. Hiring.
Text. Wala na. Release magazine.